Good morning guys. Walking ni guys, walking. Walking ni isa. Para may exercise na iyahang kalawasan. Yan na yung kamot o ilihok ay pundo yung kamot pulig labyog yung idungan og labyog puli ba di salta iisas babaw ang kamot straight ano ba straight ini lagi adlaw Jure Hindi na. Pasaltan kemotan. Pasalkin. Tutukin deh be. Walking ni babaw. Mag-walking ni pwede ka ba? Yes ka. Vlog siya. Ka. Jogging. Oh, dito ba sebelah no? Okay, putulong tao kaya. Exercise ni siya guys kalau ni yan ko ang kadiri
Ulan kayo mo exercise mga idol. Kapoy daw ilihok.
Lawasan ako sa palabian kay kapoy pa daw. Sunod na pod. So, ulit ni Idol. Tignan sa amin. Natapod kayo. Ninot kayo yung tangko, no? Surrender man tayo ka. Hindi ko nung kaipaglaon. Kusok yung hangin dito. Sige, Pido! Lang sa Mikuto, guys. Anam-anam lang, anam-anam. Eh, kapoy daw, kapoy kayo. Ngahang lawas hindi ko. So, bye-bye yung lahat. Mga idol. God bless.